ka-Femfem! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon mga ka-Femfem, yung lulutuin natin ay ayan. So, ngayon mga ka-Femfem, malapit na tayo mag 1K subscribers. Ayan, yehey! Thank you po sa inyong lahat, sa lahat na nag-subscribe, sa nag-comment, at sa mga nanood ng video ko. Ayan. Kung bago ka lang sa channel ko, welcome na welcome kayo dito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pwede po kayong mag-subscribe sa baba. At pindutin na rin yung bell para ma-notify kayo pag meron akong i-upload na bagong video. Ayan na mga ka-Femfem, luto na tayo. So, ito yung ingredients natin.
dami nito. Pwede pa kasi itong, pwede ko pa itong iulam bukas. Ayan. Tikman natin. Madali lang naman itong lutuin mga ka-fem-fem. Gutom na naman. Kain ako ng kain, hindi naman ako tumataba. Kaloka. Masarap. Ang sarap ng saluyot. Malasa rin to, yung dried hipon. Ang sarap. Naku mga fem-fem, ulan na. Masarap. Marami kasi mga ka-fem-fem. Meron pa nga dun. Pwede pang hanggang bukas. Masarap talaga. So, yun lang mga ka-fem-fem. Umulan na mga ka-fem-fem. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you po sa lahat ng nanood ng video ko. Bye-bye!